Ayaw ni Lord na nagwo-worry ka. Hi there! Kumusta ka? First day of the month. At kanina, nag-budget na ako ng mga bills. At binadget ko na rin yung... Sinettle ko yung mga bills. Binadget ko na yung pera for the entire month. Kung paano ko siya pagkakasyahin. Hanggang sa makasahod tayo ulit. Pinsan, hindi ko maiwasan hindi mag-isip na or mag-worry na halaga kailan kaya to uh, malakas pa ba ako bukas mamaya or may trabaho pa ba ako alam mo yung mga ganong klaseng alalahanin at nakaka-stress din talaga siya kung iisipin mo siyang ganon pero alam mo ba Ayaw ni Lord na nagwo-worry tayo. Hindi niya tayo nilikha para mag-worry at ipag-alala kung anong mangyayari bukas. Instead, he created us para magtiwala sa kanya, magkaroon ng kapayapaan na he is in control of everything in our lives. Tapos, kanina, uh, nagko-quiet time ako. So, yun. Tapos, may biglang sparrow na, dumat, na pumasok dito sa bahay. So sabi ko, saan manggagaling yung sparrow na yon? Eh, sarado yung bahay, sarado yung bintana ko, sarado yung yung pintuan at isa lang yung makikita kong possible na pwedeng daan na nung sparrow dun sa CR pero ang liit-liit lang naman nung, nung en magiging entrance niya kung kasakali dun but Instead, napaisip ako. 'Di ba nga kanina nagwo-worry ako. Tapos may dumating na sparrow and then I just felt like God spoke to me and reminded me to do not worry about tomorrow for tomorrow will worry about itself. 'Di ba nga yung mga ibon, yung mga halaman, wala naman silang ginagawa sa buhay nila pero nabubuhay sila. I mean, they don't worry who will feed them because they know that our Heavenly Father will feed them. Pero di ba nga, mas importante tayo kesa sa mga halaman at ibon. So bakit ako mag-worry about tomorrow? And then, nag-search ako ng, kasi first time yung mayari sa akin talaga. At nag-search ako uh, kung anong ibig sabihin no. And then, isa sa mga nabasa ko doon sabi, The appearance of sparrow inside of your home can hold different meanings. At isa sa nag-resonate talaga sa akin doon, yung sinabi na in some spiritual context, a sparrow could be seen as a guide or a protector, offering reassurance that you are not alone and that guidance is available to you. Which is tama nga. Sabi ko nga kanina, Lord, ang bilis naman ang sagot mo dun sa worry ko kanina. Na sabi ko, paano yung bukas ko, paano yung sahod ko, paano yung mga bayarin ko, yung mga ganun. But ang bilis sumagot ng Lord. And it also reminded me of um, Philippians 4.6. Don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank him for all he has done. Then you will experience peace that passes all understanding. So minsan mas madali sa ating mag-worry. Kapag nag-worry tayo, para bang sinasabi natin sa Lord na hindi sapat yung kapangyarihan niya para sa atin. Pero ang totoo, mas mahalaga si Lord sa anumang worry natin. Mas makapangyarihan siya doon. Alam niya yung bawat pangangailangan natin and he will always provide. So when worry starts to creep in, remember, God doesn't want you to worry. He wants you to trust him more. Kaya sa bawat araw, kapag nagwo-worry ka na ulit, talk to God, sabihin mo sa kanya lahat na nag- ng kinakatakot mo and wala pang pangako ang Panginoon na hindi niya tinupad sa buhay ko at sa buhay mo. Kaya kapit lang tayo, dasal pa, may ginagawa ang Diyos.